Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Lista na. Views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Patayo dun sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Matamlay pa man giraray. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicol dyan. Mga probinsya din bay. Sa Indo, Gantang ako, Ligaspi and Ligawa. Anuman sunod po kayo na mundo. Visayas, Mindanao, World. Magandang Ambi Bungalbal, Amerika Listana, Sir Max Bro, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo
daw kita nin Merkules na, Wednesday na tabi. Peta 5 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2025. So, sa indong lingkod sa pag-orerihan naman mga mangyayari na sa kuyang palibot siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Mampo nindo digding mga riparo sa tuya yan bisyo sa laog kaining programa. Gawan po sa mga kumplianyo ngunyan 2025. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Dahil po imbitado dahil magduman. Dahil magduman pagbako imbitado. Pero pantogon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa mo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupo nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Mas kitabi medyo day pa kaya pero kay puwanta ng kayanon. Igwa kita ki mga importanteng pigbabantayan ngunyan. Ipisil palan magkasakit. Sabi na ngayang bantayan mo sa diri mo, ingatan mo, dahil mo mang iningatan. Mga tugang, live na live sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang GM si Maestro Nila Tuon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa baray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. Net TV. Miyerkules na tabi ngunyan Maria Elena Yamamoto. Good morning tabi Madam Maylene. Siyempre sa tuya inutunta mo ng Diyos bago ang gabu. Salamat Lord. Medyo okay na kita kidiit pero may namamati pa man giray. Pasensya na kamuhata puun pa kang Sabado tinamaan kita. Nata daw tapag nauuso yung mga turutrangkasong iya. Suminabay man kita.
nauso man sa tuya paguna ko dahil na ako pigtatalaban kaya tinalaban kita matindi hanggang ngunyan gari mababatak ang payuta kaya medyo nagpipiyok-piyok pa kita pero kay puhan tanang magprograma ta kay puhan na kita kang sa tuyang mga kababayan ang samuyang trabaho adi maski gusto tapang maglitad-litad na may namamati pa kay puhan tanang magserbisyo iyo Ay, naku, thank you Lord yo pwede nung na nganing makapagtaw na kita ki mga tamang impormasyon yo si Simon daw kaya nagpausukan mga turutrangkasong yan tinamaan kita tabi Sir Jerbs tinamaan kita kan trangaso kang naging brains Sabado pista sa gadan talagang malay na sa pagmati ko ang saro na sa nang gusto kong gibuhon ngunyan si Saysay doon may bistadong taga para sa Antiguar day nahali ang kulog kang payo ko sugari baga magkakabaratak ang payo ko tapos sa kulugon panlaw baka tabi na ungman ako kaya nasino ako gusto ko magpasantigwa say lamang sendon may bistong para santigwar ta subistado ko kaya so kangaki pa ako nagpapasantigwar ako tapos pag may namamati ako minado man ako madali unsa na garisa na ako nag-uuyok kaya lang wara na ito nagada naman kaya ngunya naghahanap ako ki baka lamang naungman sa na ako tutubod ka pa man niya dyan malay nindo kung baka nasino ako tanggan ngunyan sus Mariosip makulugo ng payo ko gari mababatak no Paguna ko nga ni so pigsasabing virus na ini kaya ako gari na ini so virus na namamati ko no Grabe, pati ang pagmati, ang pagkaon ko, ang kung ano, daing lasa. Nagpipiyok-piyok pa nga ni kita ang busis tago niya. Ay, nako. Partingon yan magpahilada, ano yan, magpaano naman ako, pasantiguan na tabi mo na ako papadong. May bistado kang para sa antigwar dyan sa tabako. Baka nasino ako. Grabe ng bulong ang ininumta. Yung manlalay, grabe, makulugo ng payo ko. Alos pag nauntog mo sa nakidit talagang makulog. Kung nakita ngunyan maka-discarding maray. Yo. Sige, Papa Dan Rosales, good morning. Ngunyan sana naman ako nakamati kaya rin kini. Garing yan nagluluya na ngayang under chassis mo. Iyo. Para luya-luya ngayang under chassis mo. Nailing mo na yan. Sige tabi mga tugang alas 7:21 na. Sus grabe so epekto naman ni Tino. Ano? Pasalamat kita digdi sa parting Bicol ta garipig lalampasan sa nakitakan mga makukusog na bagyo. Ni si Tino, grabe so distroso duman sa parting Cebu and Bisaya. Ako mahiling ta sa mga bareta ngunyan, nagulpi so Cebu and Bisaya.
Unian matindi pa papadong, igwa pang pasunod na naman na bagyo, posibleng maging super typhoon. Maria Joseph, posibleng lumaog sa, kaya posibleng magrani sa mga pudkeni sa kalupaan, posibleng magrani sa maabot na Domingo. O kaya kay Pont Maria Joseph. Anong maray nagibuhon ta kay ini? Magpreparar. Siyempre mga G. Powerful ang pangadji tabi. Baka lamang matunaw na sana dyan pag-abot sa dagat. Di bagan mga bagyo pag-abot dyan sa dagat, dyan natipon kikusog. Pag yaon na dyan sa dagat ang bagyo, dyan nagkukuha kikusog. Posible araw kaya, posibleng mangyari malusaw or magkusog. Pero yun nga na, ang forecast is magiging super typhoon. Nako. Ariyo si Padi. Surunod-sunod na. Sige tabi ha, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kung tamo ng linya kang pag-asa. Inan mga importantiho na dapat maraman tayo. Kung pasain iyan na bagyong yan. And si Tino, gari sa aga pamalo si Tino sa Philippine Area of Responsibility. Yugod mo, 5 beses naglandfall. Maria Joseph. Malang kusog kan mga bagyo di. Yaon sa paros, yaon na sa tubig. Nahiling na nindo. Sige, yaon na si pag-asa. Sige tabi pag-asa, good morning pag-asa. Good morning pag-asa. Psst. Pag-asa. Narito po ang latest dito kay Typhoon Ino ngayong 2 a.m. 2 a.m. bulletin po natin. November 5, araw po ng Wednesday. So sa latest na po natin na analysis, nakita po ang sentro nitong si Bagyong Tino sa coastal waters ng Araceli, Palawan. At kasalukuyan nga taglay pa rin ito ang lakas ng hangin, umabot sa 120 km per hour near the center at gusties pong umabot sa 165 km per hour. So napanatili po nito ang kanyang lakas habang nasa Sulusi siya at ngayon ay approaching na po ito dito sa northern Palawan at westward o pakanluran ng kanyang pagkilos sa bilis na 25 kilometers per hour. So sa kasalukuyan, patuloy pa rin po itong nananalasa dito sa western section of Visayas at dito po sa Palawan, maging sa ilang bahagi pa o natitirang bahagi pa ng Mimaropa region at ilang bahagi pa po ng southern Luzon. So just a recap po ng mga lugar kung saan ay naglandfall itong si Bagyong Tino. So kahapon nga po ng madaling araw, first landfall po nito ay sa Silago, Southern Leyte. And then at 5:10 in the morning, same day po kahapon, ay naglandfall din po ito sa Borbon, Cebu. And then at 6:40 in the morning, ay pangatlong landfall po nito ay sa Sagay City, Negros Occidental. And then at 11:10 a.m. kahapon din po sa San Lorenzo, Guimaras. 1:20 p.m. kahapon sa Iloilo City, Iloilo. Habang 7:30 kagabi naman, ay ang pang-anim na landfall po niya sa Magsaysay, Puyo, Palawan. So, we're expecting at posible po ang another landfall sa northern portion ng Palawan this early morning or early this morning. So sa track na ipinalabas po ng Pag-asa, nakikita nga po natin, approaching na po ito sa northern portion ng Palawan at malakas pa rin po itong bagyo. So hindi po pwedeng ipagsawalang bahala at we're hoping na by this time ay prepared at nasa safe na shelter na po ang ating mga kababayan doon dahil kasalukuyan po itong nananalasa sa Palawan province. Magiging yung kanyang diametro, kabuuan ng diametro ay apektado ng titirang bahagi ng Mimaropa region at yung
Western Visayas at ilang bahagi pa po ng Negros Island region. So kung hindi po magbago ang kanyang track at kanyang projection, mananatili pa rin po itong typhoon all throughout its passage sa ating landmass hanggang mag-emerge siya o lumabas siya sa West Philippine Sea. And then by November 6, that's tomorrow, simple po, nasa labas na po ito ng ating area of responsibility. So medyo may kabagalan yung kanyang pagkilos over the past few hours at yun nga dahil nga kumbaga mag-i-emerge pa ito sa West Philippine Sea, matatagalan pa ang kanyang paglabas sa ating area of responsibility bukas pa po early morning. Ngayon pa man, nakataas pa rin po ang ating signal. Signal number 4 pa rin po dito sa northernmost portion ng Palawan, kasama na dyan ang Calamian at Cuyo Islands. So, ibig sabihin, pwede pa rin 118 to 184 kilometers per hour na lakas ng hangin. Typhoon force pa rin ito at significant to severe threat to life and property pa rin ang kanyang inaasahan o pwede pong maranasan natin mga kababayan sa apektadong lugar. Ito po yung areas po sa northernmost portion ng Palawan. And then signal number 3 naman sa northern portion ng Palawan. Ibig sabihin, pwede po ang 89 to 117 kilometers per hour near the center na lakas ng hangin. At moderate to significant threat to life and property po ang ating nakikitang pwede po maranasan. O yung nakikita po nating hazard at threat po o impact nitong bagyo. Samantala, signal number 2 naman sa southern portion ng Occidental Mindoro, southern portion ng Oriental Mindoro, central portion ng Palawan, kasama na po dyan ang Cagayancillo Islands, Antique, Hiling-Kaluya Islands, at northwestern portion po ng Aklan. Signal number 1 naman po, dito sa natitirang bahagi pa ng Occidental Mindoro, kasama na dyan ang Lubang Islands, rest of Oriental Mindoro, sa Romblon, southern portion ng Palawan, Kalayaan Islands, rest of Baclan, Capiz, Iloilo, Guimaras, western portion of Negros Occidental. So sa ating mga kababayan po doon, sa mga nabanggit nating lugar, patuloy pa rin natin silang pinag-iingat, lubhang pag-iingat po ang ating advice at paalala, maging mapanuri at maging alerto po sa mga banta pa rin po ng So samantala, ito po yung mga lugar kung saan wala po tayong signal o tropical cyclone wind signal, pero meron pa rin pong mga inaasahang occasional gusty winds o gale force gusts dahil pa rin ho sa East Moon time at sa ngayong araw ay Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Sarangani, Davao Occidental, Davao Oriental, at bukas naman sa Luzon, halos buong Western, Negros Island, Central Visayas, Pili, Thursday, sa Ilocos Region, Bacoy Islands, most of Cordillera Administrative Region, Central Zone, Metro Manila, Calabarzon, at maging sa Mindanao. Samantala, in-effect pa rin ng ating weather advisory. Kagabi po itong advisory natin at 11 p.m. So, ang po nito ay bukas ng gabi. So, possible pa rin ng more than 200 millimeters of rainfall dito po sa Palawan Province at sa Antique, tulad po ng bagyong si Tino. And then 100 to 200 millimeters of rainfall pa rin dito sa Occidental Mindoro, Aklan, Capiz, Iloilo, maging sa Guimaras at Negros Occidental. Habang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Aurora, Bulacan, Rizal, Batangas, Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Marinduque, Albay, Sorsogon, Masbate at maging sa Oriental Mindoro. At dito sa Cebu, there's on Islands of the Zambales Norte at Lanao. Correction lamang po dito sa Oriental Mindoro ay 100 to 200 millimeters of rainfall. So sa mga nabanggit nating lugar, ibig sabihin po niyan, makakaranas pa rin po kayo na significant heavy rainfall. Ibig sabihin, pwede pa rin magdulot ng mga pagbaha, especially yung mga more than 200 millimeters of rainfall at 100 to 200 millimeters of rainfall. Ibig sabihin yan, numerous to widespread
flooding pa rin o mga pagbaha ang ini-expect natin dahil sa bagyong si Tino. And then tomorrow afternoon to Thursday afternoon naman ay inaasahan po natin ang 100 millimeters of rainfall pa rin dito po sa Palawan. 50 to 100 millimeters of rainfall sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Antique at maging sa Quezon Province. Kaugnay dyan ay nakataas pa rin ang ating storm surge warning. Meron pa rin tayong paalala sa ating mga kababayan na iba yung pag-iingat pa rin lalong-lalo na yung dadaanan pa po ng bagyong si Tino. So, more than 3 meters of wave height ang pwede pong maranasan sa Antique, sa Caluya Island specifically, sa Oriental Mindoro, sa southern portion at sa Palawan sa northern portion. And then 2.1 to 3 meters naman sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Cagayan at sa 1 2 meters naman sa Occidental. Samantalang nakataas pa rin ang ating gale warning sa northern Palawan, southern coast of Occidental Mindoro, at western coast of Aklan, maging sa Antique at southern coast of Iloilo. Mostly po dito din sa northern portion ng Mindanao at western Visayas at southern portion ng Mindoro Island dahil nga po sa epekto pa rin nitong si Bagyong Tino. Samantala, update naman po dito sa tropical depression outside the area of responsibility. At ngayon nga po, taglay nito ang lakas ng hangin ng 55 kilometers per hour near the center at gustiness na 70 kilometers per hour. So sa ngayon, makikita nga po natin, malayo pa naman po ito. So wala pa naman po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating palupaan. Although sa ating forecast, based po sa ipinalabas na trajectory sa bulletin po natin at 11 p.m., makikita nga po natin, initially mabagal yung kanyang pagkilos. Tapos pa northwestward po yan and then after some time ay mag-accelerate po siya northwestward. So posible po na pumasok ito ng ating area of responsibility by Friday or Saturday. So between Friday and Saturday. And kung makikita nga po natin, once na pumasok po ito upon entering the area of responsibility, may posibilidad po na ito ay nasa typhoon category po. At once na pumasok po ito ng PAR, ay papangalanan po natin ito o bibigyan po natin ito ng local name na si Bagyong Uwan. At kung makikita nga po natin based sa ating projection, hindi natin inaalis po yung chance na pwede po ito maging super typhoon habang nasa Philippine Sea. Although hindi na po kasama sa ating forecast period dahil 5-day lamang po ang ating forecast, hindi pa po natin hindi pa po nasaad dito kung saan exactly ang landfall since meron pa pong uncertainty ito dahil malayo pa at matagal pa po ito, more than the 5-day forecast period. So ang ating advice sa ating mga kababayan ay patuloy na mag-antabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa bagyong ito para po tayo ay makapaghanda. So yan muna po ang latest mula sa Pag-asa. Ang next na bulletin po natin regarding kay Typhoon Tino ay mamayang alas 5 ng umaga. Habang ang next update naman po natin na bulletin advisory, tropical cyclone advisory, ukol naman dito sa tropical depression sa labas ng ating area of responsibility will be at 11 a.m. po today. So yan mo ng latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Ingat po at magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta mo? Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugangan o matindi ni si Tino. Morning tabi Ma'am Joy Cargulyo, Ma'am Sonia
Lon Pacheco. Sir Willie Nobura, good morning. Yugon mo yan, nakaanom ng landfall ini si Tino, tapos posibleng maglandfall pangunyan sa Palawan. Pag naglandfall, makapapito. Patindi na ang mga bagyong ngunyan, ano? Mga perang beses naglalandfall. Tapos ang mga bagyong ngunyan talagang maiwason ang diametro, ano? Talagang halos gabos na Pilipinas, talagang paratas. Ay matindi, ano? Huni pa, may pigbabantayan na naman kita ta si Tino sa aga, paluwas na sa par. Huni naman, may pigbabantayan kitang LPA. Nasa luwas pa kang par na posible dang maglaog sa Biyernes o kaya Sabado. Paglaog pa sa natabi sa par kay ni Tabi Sir Willie, typhoon category na. Ibig sabihin, makusog ng bagyo. Habang iniyaon dyan sa dagat, lalo pa ining makusog. Kaya bago ini humugpa man sa daga, super typhoon na ini. Yan naman ang dapat paghandaan ta. Next week, hinay ko po surunod-sunod na sana di. Ala, sige. Alas 7:38 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan ta namunan sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan mako. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road po yan. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, oy get well soon tabi Madam. Parehas palan kita di. Na tranquilo kita. Kaya luay-luayan ta sa nini. At isa pwede na, pero pag tsaga-tsaga na mo na ha. Kay puhan ta ng magprograma. Tinamaan kita kang tranquilo. Sige mga tugang, ang programang nidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako sa waiting. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:40 na mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin
senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na Makwa sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 7:42 nan sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras niyan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa poblasyon na Tinapi, poblasyon Malinaw Albay. Salamat. Mga tugang, balik po. Doro-diretso na kita. Ako mapogararihan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita ni Miyerkules, petsa 5 na kang Nobyembre taon 2025. Tundo kita alas 8, Manay Gina. Kaya papigalata. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Alas, sige. 43 minutos. Lipas na po ang alas 7. Manay Joy, kumusta? Kay Manay Gina, medyo kaya na. Kaya nun tanang magprograma. Poon kang Biyernes, mga tugang, tinamaan kita king nakiusuman kita kang pausong ining turotrangkaso. Poon kang Biyernes, tinamaan na kita. Biyernes, Sabado, Domingo, susko, pag Lunes, matindi so tama. Di talaga kita pinabuhat. Hanggang kasudma, di pa kita pipabuhat. Hanggang ganyan. Ako, piriton tanang magprograma. Maski nga ni nagpipiyok-piyok pa kita. Kaipuhan tanang mag-serbisyo. Maray na sana sa mga kawani ng gobyerno ta may maray na barita. May maray na barita tabi Sir Willie Nobura sa mga kawani ng gobyerno. Bako man kita kawani ng gobyerno. Bako man kita kawani ng gobyerno. May barita na magayon sa mga kawani ng gobyerno. O kita puro sa nakita pagserbisyo tabi Manay Gina. Ngunya na daw tabi balik to school na back to school na sa tuyang mga estudyante matapos kan sa mga pag-suspindi kang klase. O dahilan nga ni kining bagyong si Tino. Lifted na kasuudma. O kaya ngunyan back to school na sa mga estudyante maging sa mga paratukdo. Ngunyan, unyan matindi kitino, tamatindi so, nakaanom ng landpol, ngunyan na aga, pwedeng maglandpol pa dahil dyan sa may parting Palawan. Mga makukusog na ngunyan ang mga bagyo.
Ma'am Joy, ay alat ko natabi. Nakulangan ni Sir Willie naman. Nakulangan kita kimedisina. Itong panlaban tabaga sa mga araw kay ni Jintanlad. Yan mga panlaban takuta. Kudi natado ito ta gari din na og subirtud. Kang Jintanlad nalaugan kita kibirus. Ayo, nalaugan kita kibirus kaya ngunyan limitado sa nang hiro tata ang payo ko gari mababatak. Patanlawas ko lang kulog kanlawas gari ako so luminaban baga sa boxing nakaka 12 rounds. Arog kaya nang namamati ko ngunyan. Kudi gari ako nagsususpitsa na ko ta pirana, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Pag anom ng aldaw ngunyan dapat baga mga 3 days lang ko ta tapos na o kaya ayos na naganom ng aldaw. Gari ako may dai pa nagtutugot kaya naghahanap ako ngunyan ki para sa Antiguar. Iyo tabaka ka ako kang pagduman ko sa naimbitaran kaya ko kan dati ming mga estudyante tabi Sir Willie dyan sa Tiwi, so mga taga Tiwi nagtripon-tipon man ta nagpaplano nga ning mag get together ngunya na Pasko tagay-tagay man kami duman kaya ba mi si attorney bata si attorney hali man sa ano pala nito Biros nakuha man sa Biros dyan sa may parting Kamsur baka ako nahawa ako tapos gari ako malain ng pagmati ko baka may tinamaan akong day tanahiling kaya naganap ako niyang kipara sa Antiguar. Ako nagtutubod man ako dyan takang inot nga ni kang aki pa ako Santiguar ako kaito sa Nigo ako patang pipakapot ang Nigo baga ituhog sunigo ki Gunting tapos sabitan ki Rosario kay rakin kalag kaito ni Cha Nina yung para bulong ko kaito aki pa ako pagdidara ako duman may kalintura ako grabe ihilot sa naw kaito isintiguaran naw kaito paguli ko gara ko sunag uyok ray tulos ako hanggang na ngunyan na ano ako nagduduman pa mangiral kaya lang gada na siya anong taon ito nagadon si Cha Nina wala na lugod daw kitig dudumanan kaya naganap ako ngunyan kung siyan tatao lamang may midbid ka mong parabulong so nagsasantigwar ta so midbid mi garin ni Sir Willie duman sa bagtang day naman iba naman duman ng para santigwar sa bagtang nadangog mo nito Sir Willie so ipasantigwar ta kang sa bagtang nadangog na nindo yan gariday naman so para santigwar niya sa bagtang say na daw ngunyan so para santigwar yan tigahanap ko ngunyan ta gari nahiwagaan ako kaning namamati ko na dapat wara na inita pero dakrabi ng bulong na naubos ta tapos day panahali talagang gari baga so day tigtutugot day kung ngay tugot ini na hanggat day ka magpabawi ano nga ang pwede mong itulod pwede na ngayon bilog tapos saro ngayang chokes to go ang itulod mo tama itutugot na yan Nyugon mo yan saro dang bilog tapos saron chokes to go pwede na dang itulod yan. May matibay tabing magsantigwar taga-balading si Tia Aida. Sign po yan. Sign dyan sa balading. Ma'am Sonia. Sige daw tabi, Ma'am Sonia ta. Mapasantigwar talaga kita. Ako, nagtutubod ako sa mga arog kaya. Si Tia Dura duman sa may San Lorenzo, harani duman sa Oyo. Sige daw. Kay
pag day kaya ako, pag day nila kapag day kita na ano, day kita nagpasantigor, baka day itugot na lalo kitang day kaya ni masunod makapagprograma. Ta, tingunyan nga ni, pigpirit ko sana, tigbalo ko. Iyo, okay po, anta magpasantigwar. Sige daw tabi, Ma'am Sonia ha. Itaw mo sa kuya, i-chat mo tabi, Ma'am Sonia sa kuya, so address kaya ni Tia Aida mong yan. Na? Para Santigwar, nag-ano yan, nag-aapod kaan. Gusto ko, Santigwar tapos utong ano, Hilada. Iyo. Sa may alindi ko da sabi ni Ma'am Sonia, magayon sa ano, apod kaan, pag Santigwar ka, diretso Hilada. Ano apod ka? Tama ba? O, diretso na Hilada. Agtatubod kaya ako sa mga arog kayan ta. Kangaki pa ako, yun na yan eh. Bako lang na may hindi man kalukuhan na naman kaya doon naman si Billy Bak man na iba na naman eh ano mo naman. Tadi nga ni pwede ako po na makaanong yan ta. Malain pa pagmati ko. Tigko-control ko lang ta. Pag nag-hyper ako, gari mababatak ang payo ko. Di ako pwedeng umulok niya na labi-labi. Apektado nga niyang payo ko, gari mababatak. Midbidon po yan, pareho po. Gana? Pareho po kay itong si Tia Nina na taga-Balsa. Oh, sige. Iyo, si Tia Nina kaya, iyan ang ano ko, haki pa ako. Iyon na nagbubulong sa ko. Si Tia Nina. Oh, di at least igwa pala na ano kasi wala na bagangon niya na di. Dahil nangon yang ki sa mga parabulong baga na ngaya pigpamana subertud. Yo pigpamana subertud niya sa mga makuapo niya sa akin niya ngayon dahil na. Pag nagadana so mga matibay magburulong dahil na. Para na. Yo, oh, kaya to si Tia Nina pag minado man okay ito. Pag sinantigwar na kay to sa nigo, pag uli ko ka, dit na hilot-hilot kay to sa ko sa payo ko, mala yan. Pag uli ko ka, okay nang pagmati ko. Oh, nata daw may mga arog ka na di. No, ilingan ngunyan, pira ng aldaw kita naka CBR, complete bed rest da asabi kan doktora. Di, mala yan. Ay, nako. Good morning, Tabi. Sir John Dex. Good morning. Mga nakantabay sa tuya. Pasensya na muna ha. Tsaga-tsagaan ta muna ni. Pero, igwa ki sarong may scheduled power interruption naman ng NGCP sa November 7 sa Biyernes. 6:30 AM to 6:30 PM. Ang apektado da kini ang aliko. Di ibig sabihin, pag apektado ang aliko, di gabos kita. Iyo, sa Biyernes, yan igwatabi ki scheduled power interruption. Magayon na bareta. Magayon na bareta po para sa mga kawani ng gobyerno. Iyo, sana higusan tabi ka mo ha. Na di ka mo magpara apod kayan. Magpara binururit. Di ka mo magpara apod kayan. Binurit ano to so nailing mo na pati ang ano to maluyang memorya maluyang dalagan niyo pag-arog kayo may namamati ka talaga pati ang ano mo apektado dahil ka mo para horugak nyan magpahirinurugak ta uni so mga kawani ng gobyerno amay databi nindong mariresibi so sa indong year end bonus nakatumbas iyan sa rumbulan nindong sweldo asin uni pa igwa pa ka mo ki 5K na cash gift yo sabi digdi mga tugang sa barita amay databi nindong mariresibi so mga kawani ng gobyerno ibig sabihin mga empleyado po kang gobyerno na qualified
Qualified. Sabi kang barkada may qualified nga. Ining pigapod na YEB, year-end bonus, ngunyan databing bulan ka Nobyembre, i-release na tabi ini. Ang year-end bonus na matatanggap kay itong sa mga empleyada kang gobyerno, sarong bilog na bulan o sarong bulan basic pay ang matatanggap nindo, equivalent iyan sa sarong bulan nindong sahod. Tapos igwa pa kamong 5,000 na cash gift. So iyan databi mga tugang, taonan po yan na pigtatao bilang pagkilala sa mga pagsisikap at dedikasyon ng mga kawani ng gobyerno. Nahilig na nindo yan. Pagkilala sa pagsisikap at dedikasyon, pero permingyaon sa mall dahil pa nga ni oras kang pag-uli, nagrabas-rabas na sa mall, minalaw alas 10. Yan ba yung sinasabi natin na pagsisikap, dedikasyon, dedikasyon sa trabaho sa gobyerno? Yan man yan kita naman mag-iriwal pag mga araw ka yan. Kasi dakol kitang nahiling na maski head department yaon sa mall, ang paaramduman sa sayang opisina nasa official business, nasa seminar, ito pala nagrabas-rabas man sana. Maapod daw nindo yan dedikado ka mo sa trabaho nindo. Ang karapat dapat ba kamo kaining mag-receive kaining year-end bonus? Siyempre nga yata, kawani kami ng gobyerno, empleyado nga kami kang gobyerno, entitled nga kami kaan. Pero ang gibo nindo, bakong magayon. Dahil dapat kamo apodo na karapat dapat nadedikado sa indong trabaho. Bako man gabos, may mga tultul man. Ang iba nga dyan, pag nga kuro casual pa sana, ang mga job order, mga may gusto. Ay gusto niya. Pero pag naging empleyado na, naging regular na, Jesus Maria Josep, kabaliktara ng pipahiling. Kabaliktara na. Kang job order, ama yun naglalaog. Dahil pala sutyo, yaon na sa opisina, pasado alas 5 na minaluwas. May guson. Pero, pag na-regular na, sus Maria, o yan na, maabutan alas 10. Alas 11 maluwas. Alas 2 mabalik. Alas 3 ulit na naman. Yogo nindo yan. Tapos, karapat dapat ba kayong tawagin na may dedikasyon ka mo sa indong trabaho bilang kawani ng gobyerno? Sududunong. Yan. Pero kasabay ka mo. Kasabay ka mo. Baka ngunya na first week o next week mag-ibon na may release na yan, maralog na yan sa ATM nindo. Igwa nga na akong midbid na pirang tao na dahil naglalaog sa opisina, nagsusildo. Yogon nindo yan may nadiscover ako. Pero bako ngunyan tayo ni pahapiyawan ta sana. Mga nusaro, bibiluhan ko yun i-research ko muna kasi maapat ng taon. Yogon nindo yan empleyado regular kisarong munisipyo. Regular employee. Ikaw pating may title yata ang sayang posisyon. Tapos maapat ng taon dahil naglalaog sa munisipyo pero nagsisweldo. Tapos dahil mangki pigigibong aksyon. So munisipyo para disiplinahon ang tawong ini. Pigpapabayaan sa nangayan, bayay sa nangayan dyan. Yugo nindo yan. Regular na empleyado, o ngunyan matanggap na naman kang bonus, ugmahon sana.
Ining empleyadong ini, uto, nagmumotor-motor sana. Dahil naglalaog sa munisipyo. Sige sana ang sweldo. Bata, dahil naman kipigpipirman bagang sweldo mo yan. Direkta na yan sa ATM. Direkta na sa ATM. Kaya paglaog naman kayo ng bonus din, ano pa man. Sabi ko nga, tataday i-hold kang munisipyo. Ang sweldo kayo ng empleyadong ini, natatatig papabayaan na nagpaparasweldo ini, dahil man nagtatrabaho. Yugon mo 4 na taon na. 4 na taon dahil naglalaog. Iyon ang pinakamaswerteng nila lang sa buong mundo. Yugon mo ang tabi, Ma'am Lea Basaysay. 4 na taon, dahil ka naglalaog sa munisipyo. Bulan-bulan ka nagsisweldo. Tapos pag-arog ka ining mas maraugan na subang nga bonus-bonus, kumpleto pa ang bonus. Dahil ka na konsensya nang pigpapasweldo sa Indo, pigpapasweldo kang tawong ini, pirak yan ni Juan de la Cruz. Tapos dahil man nagtatrabaho, dahil ngani naglalaog sa munisipyo. Pangyari. Bayan nga puso mo ngayon naman, bata ngayon medyo nakaano ka pa sana, malangkaw na naman yung high blood mo. Ay nako, pag-arog kayo ni dyan kita na didismayo pag mga arog Serbisyo asin reparo. bibiluan tayo sa mga masunod ha. Dahil kita matugot na pwede bagayan kasuhan, korupsyon bagayan. Ay ka man nagtatrabaho tapos sildo ka, nakamaurag ka ng nilalang sa buong mundo. Rogan mo yan na dahil ka man naglalaog, sildo. So mga opisyal man, dahil sana sa opisyal, tarakot. Batana. Dahil naman tabi, baga Sir Willie, mga borobayometric na yan. Kaya naman nang ngunya nuso. Ako opisyal dyan, inda sana, baga di yan. Pati sa mga opisyal, tarakot. Tapos ni makuha na naman ngunyang kambunos. Inay! Uya na naman subuno. Kuan mapat na taon dahil naglalawag sa munisipyo. Sige ang sweldo. So mga opisyal, tarakot man. Salbatana. Dahil nindo kaya, ayan, ako kaya ko Dahil nindo ang kinaya, pati ka mo, kaya ko pa. Wala ka mo dyan, mag-iriwal naman kita. Sige. Param na kita tabi, mga tugang sa pangaran po yan ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Salamat po, get well soon. Pagaling ka po, Madam. Sa pangaran ni Vice Mayor Glendaong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Sa ngaran ni Maestro Nilad Tuon, ni Sir SM Sir Tony. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Sana marahi kita tulo, sana mapasantigwar mo na kita. So empleyado daw at pasantiguan mo ito sa bagtang dahil na kaya. Yo. Salamat po sa mga parantabay. Paki-follow, like, and share na lang sa tuyang programa nga na yung mahiling man kang iba ha. Param na kita. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Serbisyo asin reparo.
Audio Jungle.